What's up mga ka-investa? So, first correction after a long while. Ngayon, di-discuss ko ano ba yung pwede nating expect from the market and then ano ba tong hinaharap nating mga gap resistance sa mga susunod na araw. Alright. So, una, nasa na ba tayo sa PSE? We had a run up mula nung 5-6 level, nung unang breakout niya. That's around 17% move halos, no? And then looking at the lows, nasa ano na tayo, kung yung March lows, we've rallied, wow, 60% solid. So kung nabili mo yung ultimate low, 60% ka na. Grabe. And right now, or dito sa body ng candle, it's 44%. So, ngayon, ano na bang pwede natin expect sa market? So, hinighlight na rin namin to sa previous chart reviews. Yung unang resistance talaga is ito, 6.2 to 6.3 level. Pero since nagsabay-sabay yung positivity, the reopening of the market, tapos positive rin yung global, so meron tayong overshoot na nakita. Kumbaga yung lakas talaga ng merkado ramdam natin. So ngayon, eto na, hinaharap na natin yung next level. So itong gap resistance na to, 6.5 to around 6,750 area, expect natin na medyo mahirapan tayo dyan. Which pinakita nga in today's trading day, di ba? Down tayo. First negative day natin after ilan to? More than 8-9 positive days, di ba? So, pero tama lang. Ganun talaga eh. Hindi naman straight up yan. Ngayon, anong pwede natin expect sa market? So, kung sumipa pa yan, pwedeng mahirapan siya above 6.8. So, pwedeng ito na yung sell on rally opportunity mo. Or pwedeng ang kung corrective na talaga yung global, baka nga hindi niya na-i-fill to eh. Pero ang tanong dyan, whether or not i-fill yung gap na yan or hindi, or i-retest yung gap na yan or hindi, dapat hindi ka na rin naghahabol at this point. At least on most blue chip stocks, di ba? Kasi yung as a trader, yung karamihan ng opportunities nandito sa area na to. Yung 5.6 to 5.9 level, or at least nung nag-breakout nung 6,000. Right? So ngayon, mas cautious stance na tayo. So, scenario 1 is either sumilip ng konti dyan, mahirapan, right? Or pwede rin, kung positive pa rin yung global, tapos June 15, may ibabalita daw, di ko sigurado, yung economy. Kunyari, tuloy-tuloy na yung reopening, pwedeng ambisitahin natin itong area na to eh. Yan. Pero 7,000 plus, ano na yan, overshoot na to. Kumbaga at this point, mas yung bias ko or kung saan ka nagli-lean, dapat hindi ka na sobrang bumibili. Mas prone ka na magbawas at this level. At these next few weeks or these next few days. Lalo na itong range natin, 'di ba? Konti na lang yung upside. So, pag tinignan natin yung upside, kung i-fill yung gap, that's just another 2% move sa index. Tapos kung tumuloy pa yan, 7,000 plus, that's another 5% move. So either way, na-stretch mo na yung 17% na ginain natin mula sa breakout point, maaring ano na lang yan, maaring may extra papuntang 3% to 5%. Pero at that point, di ba, hindi na siya ganun ka-rewarding. So ang approach natin dito, if you were able to buy early, dapat nagtitrim ka na. So we also mentioned this a lot to Investa users sa mga prime team natin na dapat at this point nagbabawas ka na. So kung meron kang 100% allocation sa isang stock, baka at this point dapat ano na lang yan, let's say 50-40% or even 30 or lower. Depende na lang talaga sa skill level mo and sa bias mo. Okay? But paano naman kung paano kung ayoko naman i-predict yung market kasi excuse me. What if maaring may galaw pa to, 'di ba? Kasi hindi naman natin mape-predict na tapos na kaagad yung rally, 'di ba? So ito yung trend follower approach. The mentality of a trend follower is we're letting the stock flow on itself. Hindi natin pinapangunahan na uy top na to. So usually yung ginagawa ko, nagtitira ako ng a certain portion of the position
or my portfolio, kung feel kong malakas pa or at least may potential pa na mag-trend yung isang asset or isang stock, then pwede mo siyang i-trend follow. So, isang example rin, kung nakabili ka sa ilalim tapos gusto mo mag-secure ng profits, pwedeng magtira ka lang, let's say, 1/3, pang trend follow mo lang. Alright? Tapos paano naman yung mentality ng trend follower? So kung short term yung gagamitin mong gagamitin mong time frame, lagyan mo lang ng stops basically. Yung mentality ng trend follower is di-delete ko lang 'to. Yung mentality niyan is hinahayaan mo yung stock. Kumbaga kung malakas yan, hindi mo malalaman 'di ba? So instead of predicting or anticipating, hahayaan mo lang siya. So, ang isang example natin dito, paano naman natin malalaman if mali yung natin, yung pag-trend follow or if tapos na yung trend, 'di ba? So, isa nating pwede gawin na trailing stop. Ito yung sinyalis natin kung tapos na yung trend on our specific time frame or signal. So, pwede mo lagyan ng EMA 10. So, sa indicators, moving averages, malamang narinig nyo na to. Pindutin mo lang yung exponential moving average yan. Tapos palitan mo, gawin mo 10-day settings or 9 days, doesn't matter. So ibig sabihin nito, 5 trading days kada linggo. So we are monitoring the 2-week trend, price movement. Tinatrack niya yung 2-week closing trend ng isang stock, di ba? So makikita natin dito, ito yung blue na line. So far, uptrend pa in the short term. So, isang approach is kung may position ka pa, let's say 30% ng portfolio mo or stocks mo, bantayan mo na lang. So, as long as the index or your specific stock is above yung EMA 10 level, 6250 at this point, then baka short-term trend intact pa. So, pwede mo rin i-apply yung same mentality na to sa iba-ibang mga stocks. So, example ito, Bloom. Lakas sobra, 'di ba? Tapos di mo naman ma-predict kasi leader siya eh. Kumbaga kung kunyari nagbenta na ako sa 8, pwede ka mag-decide, o sige, yung 1/4 na natira sa akin, 25%, ite-trend follow ko lang. Hayaan ko siya ma-stop out. So ngayon, yung blue line natin, yung EMA, nasa 7 pesos. Right? Tapos susunod lang yan eh. Kasi kung bababa to, pwedeng mag-conso dyan. Tapos lalapit lang yan si EMA mo. Hanggang sa kung malakas yung stock, tutuloy yan. Pero kung mahina yung stock, magbe-break yan below the EMA. So, pag nag-break below na, nag-close below yung stock or yung index natin, yun na yung warning mo na, okay, on the 2-week trend, on the 10-day moving average, hindi na siya intact. Right? So again, just to take note, maraming mga whipsaws na pwede mangyari dito. Like, if you're using just a simple EMA, may mga whipsaw yan, kagaya nito. Minsan, magko-close below yan, tapos babalik. So you have to define your rules kung paano ba yung diskarte mo. But on trending markets, it will give you a basic indication na, okay, on the short term, uptrend pa siya. Or pag nag-breakdown, then wala na siya. So same thing can be done in the PSEi. So at this point, just to review, malapit na tayo. We're just a few percentage from 6.6 to 6.8 level. Yan na yung critical. Feel ko mahirapan tayo dyan. May chance mag-overshoot, pero I think it would need tons of positivity in the global and in the local side, di ba? So, kumbaga, eto, hirap na nga dyan. Kung mag-retest pa sa 7,000, it would take more time or more positive catalysts. So, mas lower probability yun. Ang punto, end point is dapat hindi ka na sobrang aggressive at this point or very selective ka na. Kasi tapos na yung yung window natin dito kung saan maraming fresh opportunities. Dito medyo marami nang gumalaw na or extended na. So mas na dito, mas cautious na or mas dapat nagte-take profit ka na lang or hinahawakan mo na lang yung natira mong shares. All right? So I hope that our video lesson today helped. And let's see kung ano mangyari sa PSEi natin. The ideal situation is magbuelo lang yan. If it holds above 6.2 to 6.3, yan, mag-consolidate tapos bibuelo, another breakout, yun yung magandang sitwasyon, right? But again, bantay tayo. If mag-close below 6.2 yan, 6.250, yun na yung warning sign natin. Sa mga kumita,
mga nakasakay ng mga setups, congratulations. Sa mga hindi pa naman nakakasakay or mga fresh into cash, be patient. Hanapin natin yung mga next opportunities. So, yun lang mga ka-investa. Kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-comment sa video natin, sa YouTube, Facebook, or sa Investagrams. Tag nyo lang kami. Tag nyo lang kami kung may mga tanong kayo and we're gonna do our best to answer. Alright? So, have a good night.